Hello! Welcome ulit sa Taste of Pampanga. Familiar ba kayo sa Korean fried chicken? Kung hindi pa, iyan ang lulutuin natin ngayon. Sigurado, yung mga mahihilig sa fried chicken, magugustuhan nyo to. So, ang unang gagawin natin, magmamarinate tayo ng manok. Ang chicken na to, one whole chicken, medium size. So, imamarinate natin ng bawang. Itong bawang na to, 8 piraso. Grated to, hindi to chop. Mas masarap kung grated. At saka, siguro, ginger, mga 1 tablespoon of ginger. Ngayon, meron tayong wine. Cooking wine ang nilagay ko. Pwede namang rice wine, white wine. Pwede rin siya. Half cup yan. Tapos, lalagyan natin ng half teaspoon of pepper. Tapos, 1 tablespoon na salt. So, imamarinate natin imamas muna natin. And then, ililib natin siya ng 2 hours. Pero mas masarap ito kung hanggang overnight. Isang araw, mas masarap to. Naalala ko to nung nagtatrabaho ako sa Korea. Ito lagi ang pinapakain sa amin ng boss ko. Every time na mag-overtime kami. Kaya na-miss ko. Nag-research ako. Ngayon, ito gagawin natin. So, after nating damasin, ise-set aside natin hanggang 2 hours. Sabi ko nga kung po pwede nyong ilib ito ng magdamag, ilagay nyo lang sa chiller, cover it. Siguradong mas masarap. So, ang susunod natin gagawin, yung breading. Ngayon, ang susunod natin gagawin yung breading mixture niya. So, gagamit tayo ng flour, all-purpose flour, tempura flour, pwede. And then, 2 tablespoons of cornstarch para lalong mas malutong yung chicken natin. Pagkatapos, half teaspoon of onion powder, and then half teaspoon of garlic powder, tapos 1/4 teaspoon of curry powder. And 2 teaspoons of sugar. Pagkatapos, pagaluhin natin. I-mix natin ng maayos. Pag ready na yung ating manok, imimix natin dito yung manok. Ngayon naman, pagsamahin na natin yung manok at yung mixture. Ilagay natin ng paisa-isa para hindi sumama yung
liquid. Tapos haluin natin. Sinama ko kasi yung paa ng manok. Kasi yung nabili kong manok, may paa. Tapos lagyan natin ng half cup of water. Ting kulang pa ng tubig. Sandali, kuko tayo. Dagdagan natin ng konti. Habang minimix ko to, pinapainit ko na yung oil ko. Ipiprito natin sa 375. Ayan, okay na. Okay na. So, ipiprito na natin. So ngayon, magpiprito na tayo. Mainit na ang ating mantika. Isa-isa nating ilalagay. Pag nagpiprito tayo, huwag masyadong marami ang ilalagay natin para hindi mag-drop yung temperature ng mantika. Ayan, tama na yan. Iprito lang natin siya ng mga 5 to 7 minutes. Pag medyo nagbo-brown na siya, pwede na nating tanggalin kasi magdo-double frying tayo eh. Uulitin natin uli para mas maano siya, mas malutong siya.
Mukhang okay na ang ating mga manok. Susunod natin yung second batch. Okay, bali ganun lang. Iprito lahat natin. Pagkatapos nito, gagawa tayo ng sauce. So ngayon, naluto ko na siya lahat. Pinainit ko uli yung mantika natin na mas mainit. Kasi, ipiprito natin siya uli. Ngayon, sama-sama na silang lahat. Lumutong siya. So ngayon, ayan, kung nakikita na ninyo, naging golden brown na siya. Ito na yung manok natin. Pagkatapos ng dalawang pagprito, ngayon, ang susunod natin gagawin, yung sauce na imimix natin. Gagawa na tayo ng sauce. Bali, umpisahan natin sa Korean chili paste, ang tawag nila dito, gochujang. Makakabili kayo nito sa mga Chinese store or Korean store. Maglalagay tayo ng isang tablespoon. Isa natin. Isang tablespoon na gochujang. One tablespoon of soy sauce. Three tablespoon of jam. Kahit anong jam, strawberry jam, apricot jam, or blueberry jam. Ako nilagay ko apricot. Dahil yun lang meron ako dito sa rep. Maglalagay tayo ng 3. Tapos 2 tablespoon of ketchup.
Tsaka 1 tablespoon of, alam mo ba yung alam ba niyo yung Leon Perrins ito? Hindi ko siya mabasa Worcestershire or 1 tablespoon. And then 2 tablespoon of sugar. Pwede kayong gumamit ng puti or brown. Tapos 1/4 cup ng water. May laman pa to. And then yung garlic natin. Itong garlic natin bali 2 piraso na grated. So, ang gagawin natin, i-mix lang natin muna. And then, sindihan lang natin siya sa medium. Isi-simmer lang na natin to hanggang lumapot siya. Ngayon, okay na yung ating sauce. Bali, ang gagawin natin, ilalagay na, itotoss natin itong mga chicken natin. So, gumamit tayo ng i-mix lang natin siya. Hanggang mabalutan yung manok ng sauce. And then lagyan natin ng sesame seeds. Siguro mga 1 teaspoon. Okay, luto na. Ngayon, ipi-prepare na natin sa plate. Ito na yung ating Korean sweet chili fried chicken. Ngayon, tapos na naman. Salamat sa pagsubaybay. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-share at i-like. Hanggang sa muli. Salamat!